Hello guys! Welcome ulit sa aming YouTube channel. Yan, ngayon po, kami po ay kukuha po ng puso ng saging. Kung wala pong puso ng saging, try po namin kung may puso. Kung meron pong bunga, susubukan din po namin. Kung walang puso, bunga. Kung walang bunga, yung puno na lang guys. Pag walang Siyempre guys, kasama natin sa Ate Greta, si Camera Girl, Santi Pasay, Santi Ligaya, at saka ang pagbabalik ni Alec. Yes! Fully vaccinated na kami. Yes! Fully vaccinated na ang team. Si Gigi guys, at saka si Kuya Ulan. Sasamba po kasi mamaya, mga 5 PM. Kaya hindi po sila nakasama. Sasamba po sila. Siyempre, unahin nila yung Pagsamba. pagsamba. Okay. Let's go! Bye po! Doon tayo sa baba banda. Lalong malalim yun. Maghahunting kami ng puso ng saging. Mauna ka. Dito kasi ang daan guys. Pag wala, puso ng tao. Ganun mo lang. Oh my God! Oh my God! Malalim! Puso lang hinahanap natin. Bakit labas na? Tudutasa ka lang. Bato. Ano guys? Agas! Napaka-special naman tong puso na to. Dandana, ganyan. Danda na isang flower nan. Nailag-ilag. Sa bahay. Kapapag mo. Sarap ng sitaw. Sarap naman dito. Nalulusog oh. Oh, lakatan sila. Uy, lakatan sila. Oh. Lakatan to? Lakatan yan. Di ba kuya, tayo na? Hindi. Lakatan. Lakatan? Yan na yun. Saan natin ibigay? Alex, baka maraming sila sa dyan. Saan? Bukid yata yun. Ay, hindi yan. Yung ano na yan? Palisdaan yata. Palisdaan yan? Hindi yan. Na-stackan lang na yan. Bitawan niya ng pato yan. A few moments later. Ayun guys, nakikita nyo ba yung sagingan na yan? Diyan kami pupunta. Hanapin natin. Hanapin namin yung nag-iisang saging. Actually guys, dyan nag-taping yung ano eh. Ang luwang na sagingan yan ah. Kambali ko pa. Kambali ko pa ako. Hey guys, nandito na kami. Naghanap lang daw na dito. Eh, paano ka lang ba? Kaninong kubo ito? Paano yan? Sa kanila pa? Hindi. Wala, baka may ulag. Kalat tayo para makakita tayo ng puso. Ay. May ulag. Sunod lang kami sa'yo. Ay, ikaw ay may gulo. Takot ako sa Bilang na oh. Sana kayo ang nag-iisang puso, ang maswerteng puso. Bakit sinabi niya na may puso? Meron daw. Sabi niya dito sa bandang gilid. Ikot ka kanina yun. Naglinis siguro siya dito, no? Galing sa dito, nagtabag. Dito ba? Ano niya nabasa? Ganon. Sayang. Ano yan? Hindi sa akin yan. Ay, doon isa sabi ko puso na yan. Uy, wag yan. Sinabi mo yata na kung may matigas. Wala daw. Sabi niya. Puso lang kunin natin. Puso lang daw.
puso, magpakita ka. Oh, ayaw ko. Takot ako sa Ulag! Wala pa tumantong na doon yan. Ay! Saan na? Saan na? Puso. Kano ang Yun, may isa na kami nakita, guys. ang kill mo? Yun, Malay? Ang kill mo katago. nakatago. Saluin natin yung ihuhulog niyang ano. Pwede ba sa... Ay, Nandiyan na. Yun. nay, nagtab ko. Liit mo ganap ka pa kulong to. Yes! Ang puso, buti pang saging may Banana puso. blossom. Hindi namin makita puso lang. Hanapin mo yung puso ni Gigi. Hindi ko makita-kita. Hindi na makita. Ayaw mo kasi magpakiramdam eh. Ay, inaccept ka na pala niya? Right? Ayan o, puso mo. Hello sa Antipasay. Antipasay, huwag ka masyadong maglayo. Ay, magkawalaan tayo. Punta ka na naman sa kabilang. Baka ano. Hindi ka na naman namin masundo. Mag-away na tayo. Ay, mag-awin na naman kayo ng tiligaya talaga. Wala, baka may ulog talaga dito. Aso? Dami pala magulang eh. Oh? Dami pala eh. Isa pa nga lang nakita ko. Sinabi niya. Ito, magulang. Ano yun may magulang? Pahinog. Hindi ba pwede lupak yan? Ang kalat-kalat. Ay, para makakita tayo puso. Hindi na rin, hindi na rin. Daming puno na to eh. Katataas tong saging na to na. Mahalo kasi, magiging. Kaibay. Sarap dito no? Ang galing. Tingin kayo asa. Lubihin ko. Takot ka nga sa akin. Kita niya. Wow! Kita niya. Isa lang eh. Ayun o. Meron? Oh, ayan guys. Meron ulit. Ayan o, dalawa. Oh, yan na. Yung tagapulot ko doon sa lalim na. Ikaw na rin magpulot eh. Sana. Ayun pandik oh. Yun. Ay, sa tignan mo yung dinadaanan mo dyan. Oh, ito pa guys. Oh, diba? Sarap nito. Ilaga guys. Sausaw sa bagoong na may kalamansi. Grabe. Lalo ngayong tag-ulan. Ang sarap. Diba? Dito pala madami banda eh. Wala ate, ano na to? Oo, maglaga rin tayo. Sarap to ilaga. Hindi na pananggal kasi yung puso dito. Mm. Nilisin nyo eh. Hindi na, doon. Tagain mo kayo. Ay, pero ko yung gulok mo. Ano ba balatan? Ganyan ano, ako mag-ano ko. Yun siya. May ano rin kaya. Yung pananggal ang puso nandito. May isang ektarya to. Wala. Ano bang ino? Katataas pa na talaga ng saging. Ganda ng ano dito siguro. Ang ganda ng lupa. Hoy! Sila kaya? Hindi tayo. Uwi na kami eh. Yun ang pananggalan ko? Isa, dalawa, Tatlo. apat, lima. Nakalima na kami guys. Pwede na pang torta. Saan na kayo ay? Adobo. Ano pa lang ito? Sa mga ganito pa naman gustong gusto ng mga kubra. Yung mga ganito. Ay, yeah. Kasagingan. Saan? Ilan na yan? 5. Ayun na isa. Saan? Na, nagbaling mata. Malayo man yung naturok mo. Bulag kayo. Wala, yung pala ka, bulag na talaga natin. Ayun, oh, pala ka. Ay, bulag talaga. Ang galing-galing ng mata mo, Alec. Sanay yan. Very good. Basta puso, mabilis siya magtingin. Oh, tama
na to, 6. Ano na yan? Oh, 6 na to. Pwede natin tulong tayo. Doon pa, baka meron pa. Maglaga rin tayo. Sarap. Yan ang ulan. Kalalaki talaga ng ano. Ngayon lang ako nakakita ng saging na ganito kataas. Oh, kita nyo ba yan? Taas-taas niya. Ganda dito ng kalamig. Ang fresh ko. Naman sa antipasing, oh, yan lang siya, oh. O, tas yun, yung ano, yung pinakataas. Sungkit natin. Taas. Kapit ko. Ay! Ito na! May uong sana. Dito nagatubo yung uong. Magsabi ka rin, boy! No, madi nagunit eh, loko. Dito sa kabila. Thank you. Alam mo nyo guys, so si Alex may sariling mundo. Hindi nasasabot niya yung Gigi eh. May lagi kang ano, may sarili kang mundo. Na, tayo na. Si Alex matangkad na yan sa Alex pero namuo. Malaki? Sino ang walang puso ang kumuha ng aking puso? May lahi siguro tong saging na to na. Dahil ano. Tama na. Ano naman? Kalat-kalat kasi tayo. Arge. Ang lawak pumigat ay siya. Mataas tong saging pero yung puso niya maliit lang. Siyempre ano, maglabas na yung mga anak niya. Wala na yung mga panganay. Ganon. Matanda na siya. Yung mga panganay daw guys, wala na. Kaya maliliit na yung mga puso ngayon. Kumbaga, nakailang ano na siya. Tama na. Kabango niya oh. May sabunganay. Turo sa bunga na yun. Ito. Hindi na yan, magulang na. Ilaga na lang natin. Oh, may bunga rin guys. Pahinugin. Pero yung puso lang talaga yung sadya namin dito eh. Ito torta namin. Ayan guys, pauwi na. Uwi na kami guys. May ulam na naman. May ulam naman tayo. Yan guys, meron kami nadaan ng ano, mag-harvest tayo ng ano, Harvest. Harvest talaga? ng rambutan. Anak ng dragon fruit. Baby dragon fruit. Ang daming prutas dito. May langka. Wow, ang dami. Kaya lang hindi pa hinog. So guys, oh, may rambutan. Wala na sayang to, oh. Yun, oh. Ay, nagkandalaglag. Oy, nung bagyo yan. May nakita ko ng puso. Lansones ka, hindi nila try. Yung may hinog dito, di ba kanina ate? Kuhain niyo muna may patak ito eh. Bakit? Ito guys, mga rambutan yan. Yan. Yung sinasabi niya? Kaya lang mga hilaw pa. Ay, hindi tuloy ko sa kabila. Pero kanina may natanaw kami Maraming dito. nagkandalaglag guys kasi gawa ng bagyo. Ayun oh. Nagkandalaglagan yung bunga. Sayang. Ayun, oh. Dito meron dito kanina yun. Doon, oh, banda kanina, mayroon din doon. Diyan baka may ulod. Meron? Ba, tibay. Uy, pengi! Hilaw pa yan, boy. Ito, oh. Pwede na siya guys, oh. Sarap. Pengi, buksan pag buksan. Hmm? Wow. Ay, ring. Ring. Ah. Names. Andiyan yun, oh. Kita mata. Huwag makaawa guys sa alin. Galang eh. Tira nyo rin na kaya.
Nung sa Manggante, nagkuha kami mangga doon. Kapay na eh. Tingi, isa. Ako lang ulit nyo kasi. Wala yan. Nagabulsa ka na dyan ha. Wala. Guys, ang tamis niya, in fairness. Yan o. Walang kaasim-asim. Ayun o, sa kabila lit. Ayoko dito maliliit. Lalo tayong pili yung gusto ko malalaki. Ito guys, so, sarap. Wrong ring. Basta di mo hilaw. Ayun si Alec guys, oh. Yun. Ito. Hindi niya ako sungkit. Napapakain ako pero kami dito. Ano yung tungkit ito? Oh, meron no? Makapal ang laman niya. Ito tayo. Makapal. Kapal talaga to. Rung ring, ante, rung ring. Pag rung-ring manipis yung ano ko. Yung balat. Hinog na siya guys, kahit hindi pa siya masyadong mapula. At ang tamis Ganyan lang niya. siya, yung hinog niya kulay green. Ang tamis-tamis. Dot gila pag mo lang ante. Yun ang dami na. Saya-saya. Oh. Ito ay nasungkit. Sira ko eh. May rung-ring na, may puso pa. Itulak mo. Kaano-ano mo kasi, kagaslaw-gaslaw mo. Bali yan. Inuwas kasi. Maano siya, mabigat. Ay, Huwag ka magputol, pagalitan tayo. Ngayon na tayo. Yung may-ari nito guys, ay yung katiwala nito, kakilala ni Alec. Nakain ng panikilan to. Ngayon niya lang naman sinabi sa amin. Yan. Balik na naman tayo ba? Ay, kinakain ng ano oh, paniki. Parang yung sa dragon fruit. Nakita. Meron daw ako. Ito oh. Sila. Ay. Nakain. Oh, di ba? Sarap. Sarap ante? Sarap. Tamis na. Malaman. Rung ring. Malaman guys. Yun o, kuno, yung tali ng damo. Lik. Oh. Hoy, naubos mo na, Day. Isa pa lang nakakain ko. Tapos mo, kadaya eh. Hinog siya? Sarap. Sarap. Gusto mo? Bili ka. Kasi kami binili. Ay, walang Gusto mo? Walang ipon. Pero dito. Bakit ko may dubli siyang anak ko? Oh. Lik oh. Nakanda na baga lik. Yes. Oops! Uliin mo to. Yung bulsa ko lang rin karga eh. Tagrambutan kasi ngayon, guys. Nananakit ka na lik ha? Lansoni sana, no? Okay na yan, Lik. Okay na yan. Ang dami na. Ay, ganun, boy. Ay. Aray ko. Laro na guys. Ikaw nga nandiyan ka talaga. Pinagkain mo eh. Ito hindi ako masawa siguro sa ganito. Alam mo, ako pag uso sa Manila, yung tipong uwi na ako sa bahay, sa Luzon. Di ba ganito ay sa? Hindi ko pag yung, di ba nakapila-pila sila doon? Oo. Ayoko na talaga magbili kasi. Ayoko na talaga magbili. Pag nakita ko na naman yung mga ganitong itsura, bili na naman ako. Aras gabi-gabi meron. Sarap kasi. Ito yata yung prutas na hindi ka magsasawa. So, ibig sabihin, ano nga tayo nito? Kaya nagtanong ako sa inyo dun. Hindi kayo magdala ba? Guys, puno na yung aking damit. Sabok-sabok Meron pa lang. doon sa bag. Sa ating Greta, boss niya na. Wala ka nang kainin mamaya ha? Wala na tayong pang Guys, pauwi na kami at padilim na. magluluto kasi Ate Joanne. Sa Ate Joanne magluluto. Dahil naiwan. Ay, doon saan ba? Magtupad yun. Tatanim ko yung buto, guys. Tatabi ko. Mag-search natin kung ila.
Ilang taon bago maglaki. Tagal yan eh. Ayan na naman ang ulan. Kinagat ko nga sa ano. Daldalanan yung duwang. Balikan ko kaya. Tapos kayo, ikaw gaya. Kanina ayaw mo. Much later. Ito guys yung mga nakuha naming rambutan. Kalahating kilo. Yan. Medyo green pa siya pero matamis na guys. Tinikman namin. Tsaka itong puso. Saging. Ito, binukod ni Alec kanya daw. Tinga. Katayin na ang puso. Yan. Katayin na. Tatlong putayong gagawin namin guys. Nilaga, adobo, and torta. Perfect yung nilaga for me kasi Tagulan ngayon. ano lang siya, laga mo lang, kainin mo na. Perfect yun na pala.